26. And still with Harry D right here sa Emotions on Just like what I promised sa inyo tanan, no? Ang, well, I know, ang familiar ka mo sa iningang song. She's here right now. Ari di subong, no? Ang nagkakasang muli nga kanta, no? Sa Handom Nagidlang by Sheila Barrios. And she's here. Gin-check yung kita, no? Yung ato yung bagong RMN Broadcast Center. And we're just happy na ari di siya subong kag magpa-interview sa atong tanan. Ladies and gentlemen, let's welcome Miss Sheila Barrios. Hi, Sheila. Hi. Hi, kumusta ka na? Okay man. You look, prettier in person. Ay, Mas nagwapa thank ka you. Alright, so, just tell us about, nang sa nag-start ka sa imong singing career. Tell us about it. Kung sino nagbulig sa imo, kung paano ka nagkato sa ining posisyon. Okay. Ang first nga nagkanta, gidya, nga na-discover ni Ronelo Ladyang. Okay. Manager naman. Ronelo, who's your manager? Si Ronelo Ladyang. Okay. Tapos, ang cousin ko gina ang first nga nagkanta. And after that, kapangita siya nga kung sino makolab sa second single niya Okay. dapat. Ti ako ginpili lang makolab siya. Pero at first way ko gakanta, even sa mga contest wala. But ikaw kuno, wala ka gid-join sa mga singing contest, no? But Mga intermission. intermission, okay. And right now, ining gina-play naton sa bunga sa Handom Nagidlang, one of the most requested songs diri sa Bacolod City. How does it feel nga you're from Iloilo, same with Angel Kim Acosta, no? How does it feel nga ang imong song naga-play sa ibang mga lugar? Overwhelming. At ang Okay. thankful pag kay syempre biskan Iloilo ko, gina-appreciate lang sa taga Bacolod nga ang kanta. Of course, Ilonggo, di ba? Oh, Okay. Ilonggo. And then tell us about the news, no? Nga naglabot ko no ang ini nga mga songs sa Gwa. Yes, Okay. sa Rockhampton, Australia. Pero ano Australia. man siya station niya. Ang kanta nga na bad trip siya pero group na saya namon. Okay. Bali Ilonggo Trinity na siya. Mhm. Compose sang pakaisa ko man nga si Rain Calyao, si Cherry Calyao kag ako. Bali ang ngalan sa group namon Ilonggo Trinity. Mhm. May friend si Ronelo Ladyang nga DJ sang Rockhampton, Australia. Nga gusto ya ang bad trip nga kanta namon nga He's a Filipino. Yeah. Okay. From basta Filipino man siya. Gipatokari ito last November 14 sa Sunday release niya. So tapos gusto niya pa nga magatag kami liwat sang second single namon nga Trinity pero may single kami isa sama. Okay, so aside from sa Handom Nagidlang, what else? Ano pa gidang mga kanta? Ang first single ko, bali second ng sa Handom Nagidlang. Ang first single ko, ang Ginpalangga, ang Ilonggo version sang Unfaithful. Okay, so amo na siya. So, mayara ka pa mga upcomings nga mga songs na pwede natin i-offer mo. Yeah. May gina-compose kami sa mga original songs sa. So, watch out. So, try to invite them naman sa inyong Facebook, may mga account kami sa YouTube. Thank you, good gali. Pwede nyo ka ma-search sa Facebook, just search Sheila Barrios. Gani Ilonggo Trinity. It's one of the most requested songs dito sa Bacolod City. And we're so happy to see you here. Thank Sa you. kami nga ni Lingling, katanaw lang sa imo sa YouTube. So right now, doon di makami kapatibin si Lingling, ari ka niligali sa mo mismo nga, no? Nga, Thank you tibahan. man pa Okay? sa pag-invite. Gusto ko naman salamat sa SYK Union. Okay, so kabay pa, no? Kabay pa ang mga songs mo. Tagaan mo gid kami diri ha. Kaya you know what, kada mo gid sa nagapangita sa mga songs na ikaw mismo nagkanta. Mga concerts ka or mga mall shows? Sa December goro sa mga different provinces sa Iloilo. Okay. Kag sa mga shows man nga sa amo lang. Sa Iloilo. Alright, so once again, thank you so much. Again, madaming Thank you. salamat. Thank you Miss so Sheila. Ay, much. nakaptan ko kamo si Sheila, ha? Tugnaw, no? Kamuya wala. Ako yan, nakapitan ko gid. Tugnaw, very good. So once again, thank you so much, Sheila. Thank you, Kabay thank pa makabalik ka diliwat sa amon nga, ano? Sige. New RMN Broadcast Center. Thank you sa pag-invite. Okay, thank you so much. That was Sheila Barrios. Siyempre, no, mga friends natin yung nag-request ng iyong mga songs.
My tears gonna come till I take you back. Wishing you're here by my side tonight. Hold my hand, let me hug you tight. Feel my love, I'm gonna treat you right. Dancing with you, it's like forever all night. Wishing you're here by my side tonight. Dancing with you, it's like forever all night. Baby, believe me. Baby, believe me. Without you I'm going crazy. For the first time I'm in love at first sight. When I saw you, girl, I